Andito na ako, Divisoria, guys. Ayan, oh. Mamaya update ko na lang kayo. Kasi maraming hindi pa bukas dito eh. Dito daw ako. Hi guys! Ito, may vlog ka. Welcome to my drugs. Hi, kuya! Ang daming ano dito eh. Ayan, oh. Bibili kasi ako ng ano, ni teacher. Pa-customize ko na lang. Alam nyo naman, pag president. Dito tayo bibili na. Iko-customize ko na lang yung gift sa kanya. Maaga pa naman eh, kaya wala naman durog. Laruan oh. 100 siguro isa niya. Sabi lang pieces siya. Ayan o, may mga ano sila o. Padlock. Yung gundo o. Isa lang guys. Ang dami o. Mga pang flower. Dito ako sa ano guys, sa Tabora. Ayan, bibili muna tayo ng pang balloon ni teacher. And then dyan ako mamaya. Ang dami o mga balloon. Foil balloon. Ito yung nabili ko. Oh. Parang ganito. Yung ganyan. Ay, dito na lang pala. Ito, heart shape. Gusto mo. Tapos na kasing ganyan eh, Valentine. Marami pala mga design dyan. Ito na lang kukunin ko. Ay wala. Dito guys, dito sa may ano ha, sa may Tabora. Ayan o, tapos ito yung ano o, yung Divisoria Mall. Ayan, side lang to ng pinagbibilhan ko ng mga balloons. 5 pieces. Ayan o, so dito na pala ako kumuha ng happy birthday. Kasi medyo mas malaki yun kasi. Parang medyo maliit. Ito na lang. Binigay ni kuya ng 90 pesos. Tapos dito banda yung mga ano no, yung mga halimbawa pag nag-christening ka, ano yung souvenir. Oh, dito ako mamaya guys. Ayan si kuya. Thank you. May mga ano rin si kuya. Oh, anong tawag dito? Paper bag. Oh, paper bag na pwedeng panglagay sa mga souvenir. Yung magkano isa niyan? Isang ganyan. 100 na lang oh. Marami pang ano guys oh. Hindi ko pa. Dito naman yung mga bilihan ng mga flowers pang display. Then bibili lang ako ng panglagay ko sa may ano, flower bouquet. Gagawa kasi ako. As of now, wala pang bukas kasi umaga pa lang guys. Maaga ako talaga ako nagpunta dito para maaga din ako makauwi. Ang daming mga ano eh. Yung mga lagay ng sisling. Meron din dito, tanong ko nga. Kasi ganito yung nabili ko dun sa ano. Magkano ganito? 180. Isa po? Oh. 180. 50 pesos lang yung nakuha ko dito. Ang ganda nun. Magkano yun yung ano? Ayan, ito. Yung katulad niyan, madam. Ayan po, magkano po? May bawas pa mo pag marami. Regalo lang kay teacher. Kay teacher lang. Wala kayong isang ano lang? Yes, boss. Souvenir, boss. Pa-customize ko na lang sana. Anim po ang minimum. Ay, 6 talaga. 6 daw yung minimum. Naman, nag-open pa lang yung iba. Sa ano to guys ha? Sa Tabora. Dito ako bumili ng mga ano ni Dariela noon. May mga ano sila Ano sila? Nagbebente 3 for 100. Ito sana kaso nga lang. Wholesale pala sila. Paano kaya ito? Ganyan siya. Pakita mo. Dalawang klase lang yung black and white. Stainless Ito siya, sa loob. Stainless daw sa loob. Kasi cold ka mo ha.
Ganitong kulay lang po. Oo. White and ano. Pero marami pa sila. Oh, yan, oh, ang dami. Pero maganda to. Ganda. Tapos pwede na rin po siyang lagyan ng ano po. Marami pa dyan. Oh. Ito lalo na dito. Oh. Mga magkano dito, kuya? Alam mo? Yung mga dito po. Conforme sa Depende klase, po. ma'am. No, oo. Pero mga Hindi, magkano okay. minimum? Di ba po ano siya? Worth magkano ba, ma'am? Pang ano ba ba? Actually, pang ano ko lang eh, kaya kinausap ako ni sir. Yung ganito, sir, kaya? Tumbler. Isa lang po kasi kailangan ko eh. May ano pala dito? Kaya nga eh. Hindi daw pwede, sir eh. Hindi daw pwede. Pwede na lang. Sige, kuya naman. Kay ma'am, kay teacher lang kasi eh. Ito lang pala pinunta ko sa ano eh, Divisory. Ay, walang pangalan. Kuya, mga magkano yung ganito nyo? Para i-ano ko na lang kay Ninang pala, no? Halimbawa, ito po. Alin po, ma'am? Di ba ano po dito? 3 pieces dapat po kailangan or 6 lang, 6 po bago maka-avail. Opo. Magkano yung ganyan, kuya? Ang ganda, oh. boss. May kasama na kasi siyang ano eh. Kali yung mga ano. Yung ganyan, yan bigyan mo sa kanya ng 850. 850, ma'am. Ganito na siya, may pangalan. Naka-customize na siya. Oo, customer. 850. Maganda na. Tapos yung mga ganyan, oh. Oh. Tapos may suklay pa. May suklay. Ganda. Ganda ng pwesto dito ni sir. Anong name ng shop mo, sir? Ito ba, ma'am? Promote mo na sa mga kasama mo, ma'am. Sa vlog. Ayan, oh. Sa mga gustong pumunta dito sa may Divisoria, souvenir shop ni sir. Mr. Dito. MRD2. Ayan, mga invitation, souvenir shop. Meron din silang landline. Ayan, oh. Dito sa may 854 Tabora Street. Nakahilera lang sila, guys, ng ano, ng mga souvenir. Ayan, ganda. Dito sila sa may pinakaloob. Ganda ng shop ni sir, malinis. Ayan. Babalikan ko yon. Kasi wala pa daw papa-customize. Ayan ang pang-school supplies. Papunta na ako sa 190. 190. Box dito, 80 pesos. Ayan o, ganda ng mga design na nakuha ko. Magkano po yung ganito? Ay, sorry po. Sorry po. Akala ko. Kuya, magkano yung, walang mas maliit po dito? Ang ganda oh. Magkano yung ganito po? Ang ganda, ang cute nito oh. Pa? 250? Wala nang bawas, maliit lang yan, di ba? Kahit 200 na lang. Sino po? Ayan oh, ang ganda. Marami na guys, nag-open. Tingnan lang natin. Ito may souvenir din dito. Pag dito magkano, ganun din? Ayan po, ma'am. 1.4. Ay, 1.4. 200 na lang ito oh. Kay teacher lang naman eh. Ilan piraso mong po yun? Ito lang. Ah, isa lang? Kay teacher ko lang yan, ano. Ang cute oh. Sagit na, ma'am. Sige po. Ay mo, ma'am. Kulang yung sa pag-customize. Ano kuya, pwede isang piraso lang? Marami yan dito, ma'am. Marami yan. Sayang ito sana, oh, ganda. Magkano sa inyo to kuya? Ito pong ganito po. Yung ganyan po. Birmag. Yung may customize na po. 120. Hala, mura lang pala. Pero kailangan ko ng ano, animan o tatluhan. Pag tatluhan po.
Animan po talaga. Animan talaga. Nakuha ko guys, oh. O, sa mga gustong magtingin or kukuha ng mga anong tawag dito? Yung mga ganito? Flower. Bridal bouquet, ma'am. Bridal bouquet. Yan. Dito lang sila sa may Tabora Street. Ilang birthday dito. Yes, Yan, oh, ma'am. ganda. Meron po kayong happy birthday? Wala po. Pwede yun ma'am gagawin ma'am pasadya. Ang cute po. Meron din silang mga photos. Thank you po. Oh. Pakasayaw yung Ganda ng mga meron din sila dito. Tanong ko lang, kuya, magkaning ganito? Kuya? Kan? may kapi ka na Jo. 250 talaga. Ay, ito sa pala pero ste, round mo na picture. Kaso wholesalan kayo, no? Sayang. Pwede kahit isang peraso lang. Hindi talaga pwede. Mga bags dito, 80 pesos. Ayan o, ganda ng mga design. Yun na nakuha ko. Paalis na ako guys. Punta na ako sa Quiapo naman. Bibili ng prutas. Inihiling namin kaming iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa At ngayong araw na iangalapin natin ang sikat na sikat na nagtitindahan ng fruit shake dito sa Quiapo. Kasi ngayon po na dinakain talaga ang fruit shake standard ito dahil 100% na prutas. Ganun lang ginagawa. Walang powder, no preservatives, lahat. Kuya, isang medium po. At ayun na, bali ito nga pala ang legendary fruit stand ni Aling Nene na matatagpuan lang sa kanyang nanay na si Lola Esther. At ito nga nakita natin na katuwang na niya ngayon ay ang kanyang anak na si Yan na sa akin, kuya. Di ba ang tindi? Third generation. Guys, kasama natin si Aling Pati. Si Ate Pati. Wala ko kami lang, ma'am. Kaya madaming bumibili dito sa dragon. Kwenta po, ito mo.